And we want to find out also from the PNP na ano ba nangyari sa responsible gun ownership. Dahil ang pagkakalong ko, Mr. Che, pag ikaw ay uh, binigyan ng uh, license to carry firearms outside of residence, dapat may psychological test yan. Dapat sinicheck yung anger management. E eh, mukhang sa tingin ko, base ro sa mga informasyon na nakalap natin, baka mamaya tatanin ko ang barangay nila. No? Mukhang may anger management problem. Ito si dating uh, police na Willie Gonzales, ang dami ho niyang kaso. Hawak ko po lahat yung mga gawa-gawa nilang barangay brother. Yung isang... Ano po? Bagay, sandali, ikat kita dyan. Gawa-gawa nila, may complain na naman nagpa-record eh, na sinakal ninyo. Tapos gawa-gawa na naman ng barangay. Your Honor. I, I, don't want to listen to lies, no? Alam mo, makukontem ka dito kapag sige ka dyan insist na mga lies mo, ha? Kailan ka naging pulis? Ah, uh, July 8, 1990 po, your honor. 1990? Opo. Hanggang 2016. Yes, sir. Retire ka. Yes, your honor. So ang haba ng panahon na 'yon hanggang nakapag-retire ka, ang ranggo mo PI1 pa rin. Bakit ka hindi na promote? Kaya ka hindi na promote siguro dahil katakot-takot na kaso kinakarap mo. Ilan lamang ito sa mga naging kaganapan sa nakaraang pagdinig ng Senado matapos na maungkat ni Senator J.V. Ejercito ang mga dating kaso sa na Napolcom at mga blatter sa barangay kung saan nakatira ang dating pulis na nanutok ng baril sa siklisa sa Quezon City. Ang ilan nga sa mga naturang kaso ay ang naging dahilan ng pagkasibak nito sa pwesto, kaya merong ilang mambabatas ay e pinasasauli ang natanggap niyang retirement pay noong 2016. Samantala, narito naman ang pagpapatuloy ng Senate hearing. Ang tanong ko lang, di ba bago makakuha ng license, bago ba issue din permit to carry firearms outside the residence, dapat merong neuro test yan, psychological test, lahat, drug test, kompleto. Tama po ba, General Lucas? Yes, Your Honor. Paano ho makakapasa ito si Mr. Gonzales? Una-una, sinabi ng Mr. Chair, dismissed po siyang na police. Pangalawa, it seems that Mr. Gonzales, Mr. Chair, has an anger management problem, no? Uh, Ipa-flash ko lang po ito sa screen bago po magsalita si Mr. Gonzales. Sa barangay lang po nila, narami hong blatter concerning Mr. Willie Gonzales. And I have with me here summary of uh, cases of Mr. Gonzales. Parang ano to, sampo, no? Merong robbery, prostrated homicide, obstruction, perjury, robbery, prostrated homicide, grave threat, violation of PD-1866, grave coercion, and light threat. So, may grave threat, may light threat. Ito pong nasa half screen po, Mr. Chair, are uh, blatters no, sa barangay po nila. Mukhang sa barangay nila, mukhang hindi rin maraming ano, kaibigan si Mr. Gonzales. Siguro si barangay Captain Kalma, kayo po bang barangay kung saan nakatira si Mr. Gonzales? Uh, magandang araw po. Uh, barangay Captain Berilio de la Cruz ng barangay Kirino 3A. Saan banda yan, kap Sa Anonas po. sa Anonas? Quezon City. Doon nakatira si Mr. Willie Gonzalez? Opo. Okay. Please answer Sir, the question of Sir Dr. Jimmy. Meron po bang mga issue? Talaga ito bang mga blatter na nakuha sa barangay? Sa inyo po yan? Uh, during my time po, uh, way back 2018, uh, nung naupo po ako bilang uh, bagong barangay captain, uh, during my time po, tatlo lang po yung uh, nakarecord sa amin. Tatlo lang? Opo. So yung bago ikaw, meron pang previews. Kasi saan po itong hawak ko eh. Hindi po sa akin gano'n. Hindi sa inyo. Pero yung mula nun no na ka, po ka, tatlo. Lang po, ano ano po, yung mga kasong yun? Uh, way back uh, December 2000, uh, 2001, ang ating pong complainant is uh, Kagawad Raul Navera. ang, an reklamo po is uh, may uh, tumawag po sa 911 or let's say 9122 uh, sa Quezon City. Uh, may tumatagas daw po na langis sa may uh, Doe Street. So, agad naman po sa pumunta ang ating mga kapulisan. At uh, pagdating nga po doon, uh, ang sinabi po uh, ni Sir Wilfredo Gonzales ay pinagmumura niya si kagawad Raul Labera na mga PI. Bakit sila tumawag ng polis? So, yung kagawad mismo ang pinagmumura ni Mr. Gonzales? Uh, ayon po sa nakasulat sa blatter. Sige. Pangalawa? Yung pangalawa naman po, ah, uh, ang complainant po ay si Janabel uh, Mamarodlo sa taga Barangay Libis, Quezon City. Ang respondent po ay si Sir Willie Gonzales. Ang kwento naman po nito is, uh, to make it short, uh, pumarada po siya sa harapan ng uh, uh, HQ, headquarters ni Ma'am Kate uh, Cusiteng, para humingi ng medical assistance. Uh, pagdating sa harap, uh, pinuntahan daw po siya ni Sir uh, Wilfredo Gonzales at pinalipat niya yung motor. Ah, uh, humingi naman siya ng pasensya. Bigla lang bigla lang daw po siyang sinakal. Pati rin po yung anak niya. Na uh, kasama po. At so, yung, po sino yung sumakal yung anak ni Will Mr. Si, Gonzales? ayon Ayun po sa nakasulat eh, si Sir Wilfredo po ang sumakal. At uh, po yung cellphone ng tao. Nabasag po yung cellphone. So dalawa sila magkasama. Ayun sino po yung anak? An an Ayun ni Willie Gonzales. Opo. So sinakal siya. Opo. Okay. Yung isa naman po, uh, February po, 2021 din po, ang complainant po is si Perfecto Puntanilla, BPSO po, nung time na yon. Ang respondent po is si Sir Willie Gonzalez. Pagdaan daw po niya sa DAO, nakita raw po niya si Sir Willie, sa oras na yon, at may kinakausap si Ati Banji, at uh, nagsabi sa tao na sino ang nagbomorto ng CCTV sa barangay? Naggalit na galit na patanong at may mura. At sinabi, pag na-tsempuhan ko yan, patay Ilan po, Your Honor? Siguro, Mr. Gonzalo, tanong ko lang. Ano pong ano? Meron ba kayong anger management issue dahil ba ito sa wala, frustration? Wala, wala po kong anger management issue, Your Honor. Pero ano yung lahat, lahat, lahat yung kasi lahat, ito, lahat po, eh. hawa ko po lahat yung mga gawa-gawa nilang barangay brother Dahil sila po, barangay, first kagawad yung isang ano po Dali ikat kita jan gawa-gawa nila yung kwan yung mga ito yung po. hindi nga gawa-gawa nila may complaint na naman nagpa-record eh na sinakal ninyo. Tapos gawa-gawa na naman ng barangay. Your Honor, kung po documents po ito, Your Honor, documents po ito. Eh, documents rin yung hawak nila eh. So, you, you resolve that in other forum. Andito tayo sa isyo doon sa pagbunot mo ng baril at pagkasa mo yes, para magiging safe yes, ng sir. mga siklista, yes, o sa kalsada. Ha? I'm sorry, Your uh, Honor. You do not use this, uh, this uh, hearing to justify your uh, dismissal. I'm sorry, Your Honor. I'm sorry, Your Honor. Okay. At Sabi ito, ko to, po. Diretso tayo. Diretso tayo. Opo. Ilang bisis ka na dismiss sa uh, servisyo? Dinismiss po ako noong ano, noong uh, May 30, 2006. Tatlo pong agency ng PNP ang nag-recommend sa akin ng dismissal, demotion of prank, etc. etc. However, meron po akong ebidensya na... De, ang tanong ko lang kung ilang beses ka na-dismiss sa serbisyo. Per your knowledge. Uh, this po noong 2006. 2006? using, using June 1 decision na hindi naman po ma-authenticate. Wala, wala ka nang, tanong ko lang kung ilang business ka na dismiss. Noong 2006 po. 2006? Tapos na reinstate ka. Opo. Tapos nakapag-retire ka 2016. Opo, Kaya ka hindi na-promote siguro dahil katakot-takot ang kaso kinakarap mo. Your Honor. Kung kaso dito. Your Honor, gusto ko sana ipakita sa inyo po ito para matulungan nyo ako. Ano? tulungan yung pamilya ko. Bakit? Exonerated po ako nung dinismiss po ha? ako eh. Ha? Exonerated po ako nung dinismiss po ako eh. Yeah. Anyway, anyway, nandito, Mr. Gonzales, nandito na Polcom. Uh, kung justifiable talaga yan, by all means, that's your right. Sila na bahala. Yeah, go ahead, Polcom. Mr. Chair, yeah, meron po kasi tayong decision. Um, ito po ay 2017 um, doon po si Mr. Gonzales na dismissed from the service. Ito po yung kanyang um, pag-threat, grave threats po ito sa kanyang mga neighbors. And then, in po nila ito sa NAB, noong pong 2021, um, dininay na po yung kanilang appeal and yung MR. So, alam ko po ngayon po ay nag sila ulit sa office ng secretary. So, pending po doon. Um, pero po yung kanyang dismissal po noong 2017 ay denied po ng, ng NAB yung appeal nila. Pero may sabi niya, may hawak siya ng papel ng exoneration eh. Tingnan nyo yan, tingnan nyo. Um, I think po, ibang case po ito. Ibang case na naman yan. So, kada, so, kadami 6. mong case uh, talaga. Ang dami. Your, Your Honor, marami po talagang ibinato sa akin kaso mula po na mag blower ako. Kaya, ang pangunawa po ninyo ang inaanap ko. Anyway, naunawaan kita. Uh, humahanga ako sa iyo dahil nga sabi mo, nilaban mo, yung kinal kinalaban mo yung mga, mga superior mo. Pagdating sa drug case, pero hindi kita hinahangaan dito sa pagbunot mo ng baril at magkasama ng baril. Ha? Very clear tayo dyan. Hindi kita hinahangaan don. Sir Chair? Yes, quite. It lang. Um, yung pong kaso na si Binabanggit, he was just sa Napolcom, paki ano lang, I just want to be clarified again. Um, he was dismissed 2017 because of grave threats. Am I correct? Yes, sir. Bale po yung case po is for grave threats po. Ito po yung... Uh, Filed by the neighbors, yung yes. mga neighbors. 2017 po ito. Yun 2000. po yung date ng decision, but the incident po occurred um, in 2006. 2006. Say.